mga momshies, popshies at mga anakshis. Ito na naman po si Momshi G. At ngayong araw nga po ay makakausap ko live na live ang aming friend, manager, mentor, at napakarami pang iba. Marami rin dito mga boys. No? Eto na. Parang kinakabahan pa, hindi ka ng 1-5. None other than Mamo J. Pimentel! Ayan. Yeah, it's my birthday. Happy birthday. Nako, dahil dyan, alam mo ba, ilalagay ko to sa aking vlog for this day din. Right after this, i-upload na rin natin. Thank you. Gawin natin Isa ako sa mga important. Yes! Sa birthday ko. Hindi, tsaka Magkano ano? to? Ha? Wala pa nga tayong monetize. Kailangan mag-invite ako. I am here to interview Mamo J. Pimentel para sa mga kapwa namin mga performer, yung mga ano nating mga performer, di ba? Kasi marami ang nawalan ng trabaho and hindi naman lingid sa kaalaman ng iba sa amin, sa ating sa mga katrabaho mo na at least ikaw you are fighting for your job, for your work. Hindi lang bilang isang performer, bilang isang general manager din. Not for myself, for everybody. Yes, lalo na yung mga nasa paligid na nasasako. Cater ko kasi yung individual na empleyado, singers, banda, and including the bosses kasi ang mga boss din, naghirap din sila. Kung may mga stress dito this time, kami at saka yung mga boss. Kasi Wait lang for sure kasi na-stress sila. So bago pa man din sila ma-stress, syempre kayo nandito mismo sa lugar kung saan kayo nag-work. Paano mo na ma-manage yung stress na yan para sa mga tauhan mo? Hindi talaga ako bumibigay kasi pag bumigay ako, may time na natutulala. Pero ito yung from March 15 to May 4. Oo. If you remember. 3 months, halos. March 15 to May 4, nag-umpisa yung deliver na. Pero Wala sarado talaga, as in sarado. Wala pa rin talaga hindi talaga bumabawi. So, yung ginagawa ng mga tao, kanya-kanya kaming contact, yung mga friends, na yung order ka naman. Alam mo, pinipilit mo yung product mo kahit. Okay. Oo. So ano na to, gumagawa na kayo ng strategy by your own, hindi lang para kumita, kundi for the company na rin. Hindi. At saka kami nga nung mga time na yun, hindi na namin hinihisip yung company. I have stay in kasi siya. Wala na kami makain. So, kailangan gumawa ng paraan para magkaroon sa Ano yung naiwan dito sa bar? Tapos araw-araw ako andi dito. Kailangan akong mag-report araw-araw dahil wala silang makain. Ayun, ang ginagawa namin, nagkukontak kami ng mga customers na kailangan order sa amin para may pang-sustain kami. From March 15 to May 4. March 15 to May 4. Oo, tapos yung May 4 hanggang July 1, wala. Yun na yung magdaday na 8 o'clock. Ano yung na-realize mo dun sa pangyayari na yon within March to May na nag-struggle talaga ng bongga yung business? Ano yung na-realize sa'yo na hindi dapat bumitaw? Hindi naman talaga ako bibitaw. Dahil kung ako bibitaw na sila lahat. Ito na yung si UI, iiyak ka, tumawag kang bumitaw. Si Rockstar, yung Visor. Tapos, yung text kasi ng boss ko na boss, yung mga may-ari ng dating na nalibigil na. Hindi ako sinagot. Mga 3 weeks na kasi sumagot. Sige, tuloy tayo. Nagpapaalam na ako sa kanila. Umuwi ng probinsya. Alam mo naman sa probinsya, kahit kung paano, yung malaki ang Okay, lupain correct. natin. May matatanim, may maka-harvest agad. Doon muna ako, magsasaka muna ako. Sabi ko, uwi na lang kasi kung dito, gutom talaga. Wala kang source of income. Mapupuno ka sa uwi. Kasi mostly talaga, that time, as in walang bar. Actually, lately na nga, no? Nito lang, kailan lang kayo nag-operate itong bar? October na. October talaga yung kahit paano may kita na. Tapos, since bawal pa ang entertainer, ang ginagawa namin, nagkakanta-kantahan lang kami dyan ni Arthur, kasama ko si Arlen.
na highway. So, okay naman na si Pangga. Nakakatuwa naman. Kasi, ito paano pumapalo na. Pati yung sales, okay naman. Ito to. At least, good thing is, nagkaroon na tayo ng kaunti o paunti-unti na nabibigyan na ng pagkakataon ng entertainment industry na mag-open at magbukas. Ano yung pwede mong masabi dun sa mga kapwa nating performer na actually nakakapanlo mo, lalo na kung ito yung bread and butter mo, ito na yung, ito ka na naghanap ng paitutulong mo sa family mo. Ang dami na halos nawawala ng pag-asa. Ano pwede mong masabi? Hindi, ako, ano lang, keep on fighting. Ang sabi ng mga LGUs, di ba, sa March 1 to 20. Sana naman, LGU, magbigyan nyo lang yung mga small business na katulad namin kasi wala nang makain yung iba o wala naman po kayo. Oh, actually, Kami, ako, in behalf of PIHAM, sa mga Marikina, Divas, naaawa ako sa mga stand-up comedians na yun lang ang alam nilang pagkakakitaan. correct, yung mga trabaho. Pero, nahinto kasi nga dahil dyan. Ngayon, meron pa konti-konti. Sa live stream, Oo, yun, mga live paunti. stream. Tapos, hindi, meron mong pinagsisitan, limited. Tapos, hanggang alas 12 lang. Paano makakabawin yung mga tickets, di ba dapat? Ang malaking bagay yun sa aming mga bayo. Correct. Sa mga performer, ang tip is a big help. Oo. Minsan nga, mas malaki pa yung tip yun sa budget. Alam mo yan. Alam mo yan sa atin. Naku, baka naman. Oo. Ikaw, gusto kitang bumalik na. Bumalik ka na kasi. Magaling ka rin. I love you. Thank you, Oo. thank you. Hanggang pa'y nagtitiwala sa'yo. Salamat. Huwag kang bumigay. Sabi ko, mag-vlog ako. Oo. May ka-edit out pa tuloy. Hindi mo lang kung i-edit yan. Kasi marami na nagmamahal sa'yo. Salamat. Everything will be okay. Everything will be fine soon. Dapat pinagdadaanan natin tong, di ba ikaw may birthday, ako may birthday, ikaw umiyak. Pinagdadaanan natin to, tsaka anak, ikaw mabuting tao. Kung meron may mga nagsasarang dito, may magbubukas na mas marami kasi may mga tama ka dito. Thank you. Huwag kang bumigay. Mga anak ko kayo lahat. Correct. Wala akong Oh, ito ma. Oo. Naku, bago mo tayo matapos kasi na-miss ko rin ang pag-aayos sa'yo at pag-makeup, no? Sa mga iba pa natin mga friends, lalo na sa mga ka-sisters natin, sa mga sangkabikihan, mga ganda ba ako? Ang ganda ng entertainment. makeup. Ganda ng makeup niya sa akin. O, di ba, Mas? Maganda ba ako, Mas? Okay, Mama Jay, since napakaganda rin naman ng iyong work, may mga bali-balita at bulong-bulungan na meron ka rin daw love life. How true? Meron na. Meron na. Official. Ang liit! Ang liit. Meron naman, pero complicated. May basher tayo. Hello, basher. Hello, basher. Ay, wala Nagsisimula mo. yun. Oh. Ay, walang gano'n. Pinakilala ko na sa'yo, di ba? Oo, yung bago. Hindi siya complicated. Ay, Hello, basher. nasa luma ko, nasa luma ko. Ano ba? Nasa luma ko. Ay, nasa lumang ano pa pala siya balita. So, ganun ba ako kalandi, ma'am? So, itong bago na to, kamusta? Gano'n nakatagal? Days? Days? Ano, hindi naman ito isang linggong Picture pag-ibig. tayo. Hindi naman. Anong Nakikita ko hindi siya ganun. Ano yun? gano'n na kayo katagal? Days pala. Days. 4 days. Paano nang nagkaroon ng interaction? Wala, nagsimba ako. Pagbalik ko, may nag-message sa akin na ako si ganito. Huh? Pinakilala ako ni ganito. Pwede ka bang magbigay? May jugalo pala ito. Sino kaya yan para mabigyan din kami? Secret. So malalaman nyo yan ha. Ipapakita natin kung paano sila naglabing. In fairness naman dun sa guy, effort. Ah, Effort so may talaga. bago kang client. Siya nagmamakaawa po siya. Kailangan bigyan ko siya ng busy utak. Bilis lang mo. Oras. Oras. Sa kahit anong uri ng relasyon, yun naman talaga importante. Yung time. Yung time para sa... Andito ba siya sa Pilipinas? Taga saan siya? Hindi. Taga-Pilipinas siya. Taga-Baguio, Gateway. Pero, Pero nasa Riyadh. nasa Outer Saudi. space. Sorry ka. Pag uwi niya, mamantika talaga yan. Kasi puro oil doon. Oo, pag-uwi na, diretso na kaming Ikaw ba late. dyan? Ay, taray! Bakit mo manikan? Gusto niya makilala si Buti. Eto naman. Bago ang lahat, message for the entertainment industry,
yung mga kasama natin. Ano masasabi mo sa kanilang lahat? And most especially dito sa family mo sa NRG, sa mga staff. Sa NRG family and staff ko, keep on fighting. Actually, nag-fight naman kami and kakaroon po kami ng isang branch pa soon. Wow. At meron pang pangatlo. Wow. Abangan niyo po yan. And ako naman, sa mga stand-up comedians na wala pa rin ginagawa hanggang ngayon, hindi lang naman po ang pagkanta ang pwedeng aasahan mo. Dumiskarte ka nila. Tsaka, lumaki naman tayo hindi lang pagkanta ang alam. Gumawa tayo ng paraan. Correct. Katulad mo, nagpa-vlog ka. Correct. Pero may other way. Kailan mga 3 months pa ata ako sa sahod dito. Oo. Katulad nito, dapat malaki na budget nito kasi di ba? Kasi yung OIC ko, message mo sa mga sa mga vlogger niyo. Hi ka naman muna. Hi ka naman muna. Papadagdag ko. Hi ka, oo. May maganda nga pala kaming OI. Hi! Mamay ka Matidios. Yung yoga mo naman. Maano tayo dyan? Ma-report tayo. Ma-report tayo. Ang ganda ng Hi music. sa 10,000 na itong followers. Nasa na ba? Wala ba? Mag 1,000 pa lang. Mag ka na, YouTube, ka na. Oh, puro mama. Oo. So, Sa ating mga kapwa-performer, performer yan, keep on fighting and tiwala lang po, malapit na yan. Malapit na yan. para sa ating Oo, lahat. para sa ating lahat yan. And then, Pero sa River paano Gold, mo white ang inner mo? kung kaya ko kayong i-cater lahat, gagawin ko yan. Dadami naman yung brands. So, Kasi light yan, dark naman ang inner. Yan. Okay, ang NRG or New River Gold ay located at 28 Hill Fernando Avenue, San Roque, Marikina. so open po ang ating business from From 3 o'clock in the afternoon to 12. From hanggang 1 extension. so Ang performer hanggang 12. ayan. So Sa ngayon sa ngayon, pero next Oo. week daw ata magbabago. malalaman natin yan sa iba pa mga susunod na balita kaya pakatutukan natin yan. Manatili lamang po tayong safe palagi at syempre huwag po tayong makakalimot na mag-pray kay God at thank you sa lahat ng ating mga blessings. Lahat, maraming salamat muna sa management ng NRG. Mama J, thank you. Thank you Sa so aming mga much. bosses, maraming salamat po. Yan, sana dumami pa yung subscriber mo. Thank you. Kailangan ibigay mo sa akin yung link mo. Tapos i-post mo Itatag siya. natin. Marami mo madagdagan ng kahit mga 50 lang. Oo naman, ako malaking tulong mo. Ako gagawa. Pag hindi po yan nag-subscribe yung mga staff ko lahat. Automatic. Automatic po tanggal mo sila. Love ko yung mga skincare Ma'am mo. Maika, yes. Kay Ma'am Maika, kay Ma'am Star, maraming salamat. Thank you, Sir Saldi, Sir Noel, ayan, to Janice. At sa lahat po ng staff ng Energy, maraming Boss Bong. salamat. Yes, Boss Bong, and si O. Ayan, si Boss Sio. Thank you so much po. At maraming salamat. Baka abangan niyo po yan. Once again, this is Ma'am Shi G, together with Mama J. Pimentel. Subscribe na po! Ayan, don't forget to click and subscribe and click the notification bell at pati na rin ang aking Facebook page na Babab. Healthy Siglani. Thank you so much. God bless everyone. Happy birthday ulit, Mom. Thank you so much, God bless, God bless. Sa I love make-up you. ko, love you. See you everyone. Thank you. Bye.